Amen. Good morning po sa bawat isa. At tayo po muli ay narito upang magbigay ng ating mga papuri at pagsamba sa ating Diyos. And as we listen to His Word this morning, so bawat isa po sa atin, tunay nga na tayo ay nandito to offer our praises, to offer our worship to our Lord. Kahit po sa ating mga tahanan ngayon, alam ko po na ang puso natin ay nakatune in ngayon sa ating Panginoon. And once again, we will sing, Lord, here I am. Sabihin mo sa Panginoon sa umagang ito, Lord, here I am to worship you. Ano man ang sitwasyon mo ngayon, nararanasan sa umagang ito, but still, sabihin mo sa Diyos, kahit ano pa yan, Panginoon, narito ako, sasambahin ko ang pangalan mo. Amen. You step down into darkness, open my eyes, let me see beauty that makes this heart adore you, hope of a life spent with you. So here I am to worship. Here I am to worship, here I am to bow, here I am to say that you're my God, you're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for love's sake became. Lord, here I am. Here I am to worship. Here I am to bow. Here I am to say that you're my God. You're altogether worthy, altogether wonderful to sing. Here I am to worship you. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether you're worthy, altogether worthy, altogether wonderful to me. I never know how much it costs to see myself upon that cross. I never know how much it costs to see myself upon that cross. We will call upon the name of Jesus. Call upon the name of the Lord and be saved. Oh, call upon His name. Call upon the name of the Lord.
Yes, Lord, Heavenly Father, O God, salamat po muli, Lord God, sa umagang ito, Panginoon. Salamat, Lord God, sa iyong kabutihan, Lord God, sa iyong kadakilaan, Panginoon, sa iyong makapangyarihang pangalan, Panginoon. Lord, salamat po muli, Lord God, sa araw na ito, Lord God. Tunay nga, Panginoon, na ikaw lamang, O Diyos, ang mapapurihan namin, Lord God, at banal na Espiritu, humilos ka sa lugar na ito at sa puso ng bawat isa. Tunay nga, O God, sa iyong salita, Lord God, na ihahayag na iyong anak, Lord God. Lord, ito po'y tumimo sa aming mga puso, Lord God, maisa pamuhay namin, O God, at sa taong gagamitin mo, Panginoon, Lord, itago niyo po siya sa iyong likuran, Panginoon. Tunay nga ikaw, God, lang ang maitaas, Lord God, sa kanyang buhay. Lord, patuloy niyo po siyang bigyan ng karunungan, more revelation, Panginoon, Lord God, na nagmumula sa iyo, Lord God. Lord, salamat, Panginoon. Tunay nga, Lord God, na matanggap namin ang portion namin ng bawat isa, Lord God. At Lord, ang portion na to, Lord God, na magamit namin, Lord God, ang mga salita mo, Panginoon, sa aming pang-araw-araw na buhay, Lord. Salamat po, Panginoon. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan, O God. Lord, sa araw na ito, Panginoon, maging ang mga nanonood sa live streaming, Panginoon, mangusap ka po sa bawat isa, Lord God. At tunay nga, Lord God, na ikaw po ang kumatagpo sa lahat ng kanilang pangangailangan, Lord God. Lord, salamat, Lord. Ikaw po ang maitaas, madakila, at mapapurihan, Lord God, sa umagang ito, Lord God. Salamat, Lord. In Jesus' name, Amen. Amen. Patuloy tayong sasamba sa ating Panginoon. We will sing a new song para po sa ating Diyos. Amen. Amen. Wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. Whole earth sing. There is a place we can seek His face, change in His presence, touched by His grace. There is a sound. There is a sound. Hear it all around. Worship is rising. People crying out. We will sing. Wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of eternity. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Once again we will sing. There is a place. There is a place we can shake His face, change in His presence, touched by His grace. There is a sound. Hear it all around. Worship is rising. People crying out. We will sing. Wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise. It's a song of praise. A song for all eternity. Let the whole earth sing.
let the whole world sing. The whole world sing. It's a song of praise. It's a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole world sing. The whole world sing. Shine out and glorious. Make it louder. Jesus, come on and shout his name. Oh, Jesus, we make your praise glorious. You are glorious.
We are here, your children. Lord, we will declare that you are a glorious God. And you are worthy of all the praise and glory. Oh yes, Lord. Let your presence, let your Holy Spirit move in this place. Move in the hearts of your people. As we worship you, as we sing, as we dance, as we lift our voices, as we lift our hearts to you. Thank you, Lord. Thank you. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Once again, worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Oh, sing a new song. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Clothed in rainbows of living colors, flashes of lightning, roars of thunder. Blessing and honor, strength and glory and power be to you, the only wise King, the only wise King. Oh, and we'll sing, Lord, you're holy. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come.
Jesus, your name is power. Bread and living water. Such a marvelous mystery. Holy, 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 is the Lord God Almighty. Was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will. So maybe we'll sing, Lord, you are holy. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty. Was and is to come. In all creation, with all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Oh, we adore you. We adore your name. I enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor. I am. Sing, I enter. I enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor. I am. Lord, I worship. Lord, I worship you. Come on, let's worship the Lord. I worship you. Lord, I worship you. Lord, I worship you. I worship you. For your name is holy. Yes, Lord, you are holy. Holy. For your name is holy. Holy. Lord, I enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor. I am. Lord, I worship you. Lord, I worship you. Still worship you, Lord. I worship you. Lord, I worship you. Lord, I worship
Panginoon, once again, we thank you for your presence, for moving in this place, even in our house, Lord. Lord, we know that you are here. Na muli mo kaming kakausapin sa umagang ito, Diyos. And Lord, muli, ang aming mga puso ay handang tanggapin, Panginoon, ang iyong mga salita. Ito po, Panginoon, na manatili sa aming mga puso at magawa namin, Panginoon, sa pang-araw-araw na ibinibigay mo, O Diyos. And once again, we declare that you are holy. Your name is beautiful. Your name is wonderful. That's why, Lord, we are here worshiping your name. Lord, we thank you. We praise your name. We glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Magandang umaga po sa lahat. Po si Brother Nelson po ng JBLU Calapan, no, na pinangungunahan po ni Reverend Ber Santos. Ngayon po, ngayong gabi ay gusto ko pong ihayag yung kabutihan ng Diyos at ang kanyang pagmamahal at yung salvation na tinanggap ko sa kanya, no. Ako po ay i-share ko lang po yung konti lang po, papasadaan ko lang po yung aking nakaraan. So ako po ay dati pong nakatira po sa Maynila na lumaki na sa lansangan na wala pong magulang, ano po. Bali, ako yung nabuhay po ako ng sarili kong tayo, ika nga. So, alam ko po na may purpose ang God, no? Dahil hindi niya naman ako iniwan eh. No, dati po akong palaboy, dati rin po akong addict, dati rin po akong magnanakaw, lahat ng masasama sa Maynila ginawa ko na, no? So, ang kabutihan ng Panginoon doon, pinili niya ako para maging alagad niya. At naranasan ko yung mga pagpapala. Nung wala pa talaga, nung wala ako sa Panginoon. Okay, Katoliko po tayo dati. Yung nakaraan ko talagang mahirap po ang wala sa Panginoon. Lalong-lalo na pag may mga problema ka, wala kang ibang lalapitan kundi magnakaw, gumawa ng diskarte na hindi kalooban ng Lord. Pero ngayon talaga sinasabi ko sa inyo, malaking pagbabago, no? From darkness to light. Talagang binigyan niya ako ng chance, binigyan niya ako ng pagkakataon na bumalik sa kanya. So, isa ako sa napili, no? Kaya naman po ako nung ako'y nakatanggap sa Panginoon sa Algeria, July 1, 2011, doon po ako na water baptism, ano po. So, tinanggap ko ang Panginoon, doon po nabuhay yung aking ika nga,
yung ano ko po, yung spiritual health ko ay lumago. So, binigyan ako ng blessing ng Lord. Ito na, sunod-sunod na po yung blessing ko. No? Sa kabila ng aking nakaraan, pero ang Lord napakabuti. Binibigyan niya ang lahat ng chance ang tao na magbalik sa Kanya. So, isa po ako doon. So, napakabuti ng Lord dahil, gaya niyan, yung blessing na tinatamasa namin ngayon, no? Kagaya ng aking asawa, no? Kagaya ng aking anak, binigyan ako ng hanap buhay dahil yun sa aking pagsunod sa Panginoon. No? Natapat pati akong nagbibigay sa Kanya, yung oras, panahon na kailangan ay nakalaan po ang aking isip sa Kanya dahil sa ika nga ay binago na ako ng Panginoon. So, tinatayuan ko po yung mga salita din niya po na yung hindi niya tayo iiwan, hindi naman tayo pababayaan. At ika nga, ang Lord talaga lagi nakagabay sa ating buhay. No, nakaraan nga nung mga last month na nag-COVID, ano po, no, apektado din po kami. Isa ako sa tinamaan, pati ang aking asawa, so nagkagulo-gulo, no? Pero kaya pala, nung nagkaganon, doon po nabuhay yung Matthew 6:33, no? Nasabi unahin ng Diyos. Hindi naman kailangan pumunta ng church, no? Pag ganong sistema na ika nga may COVID ka na. We need to pray po. Talagang manalangin po. At saka reading the Bible. Yan na po ang ginawa namin. Nag-pray, ano? Nagbasa ng kanyang salita, no? Nag-worship, nag-commit. Yan po yung mga paraan para makapasok ka sa kaharian ng Diyos. So, when time na talagang dumating yung aming yung grabe, yung halos yung tinamaan ka ng COVID, grabe po. Talagang halos hindi ka makahinga, wala kang ibang tatawagin kundi ang Diyos lang. No? Sabi nila, magpagamot. Okay, nagpa-check up kami, dumating kami sa time na ganyan. But si Lord pa rin talaga nagpagaling. Dahil iniyak namin sa Lord at by grace of the Lord, no, talagang pinagaling kami. Dito lang sa bahay. Talagang napakabuti niya, dakila siya, no? Madaling pumasok sa kaharian ng Diyos by prayer lang po, no? Talagang napakabuti at naramdaman namin yung habag. Ika nga, yung grace niya talagang ipinarana sa amin, no, na siya ay buhay. Hindi kailangan yung kagaya nung marami tayong nababalitaan na talagang pag nagpa-confine ka, we need to more money. Ika nga. But God still na yung present niya ay naabot namin talaga. No? Kailangan mong lumuhod, umiyak sa Panginoon para maranasan mo ang kapangyarihan niya. Good morning po sa bawat isa sa oras na ito. Ako din po ay nagbibigay ng papuri at pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Talaga pong ang Diyos po ay buhay na buhay po sa buhay namin. Napakarami pong ginawa ang Panginoon sa aming pamilya. Unang-una po, nun nga po na katulad po ng nabanggit ng aking asawa, nung kami po ay dumaan sa isang napakalaking pagsubok, nung kami po ay nagkasakit. Talaga pong nung time na yon sobra pong depressed ko. Talagang sabi ko, bakit nararanasan namin ito? Siyempre, may anak po akong isa, tapos yung isang pamangkin ko po ay nasa akin. At doon po, sobrang bigat ng aking nararamdaman kasi sobrang worry ko po dun sa dalawang bata. Pero binigyan po kami ng favor ng Panginoon na mailabas po yung dalawang bata dito sa bahay. At binigyan po kami ng may ginamit pong tao na may ginamit pong isang bahay para po doon ilagay yung aming dalawang bata. At nandun din po yung favor ng Panginoon. Siyempre, sa ganong sitwasyon, kahit mga kamag-anak, walang pwedeng lumapit, natatakot. Pero may isa pong tao na isa rin pong kapatiran na talagang pinakausapan ko, isang sabi ko lang po, at nandun po yung favor ng Panginoon at samahan po yung dalawang bata para sila ibantayan. Kaya nung time na yon talagang hindi ko po siya, hindi po ako masyadong naiemosyon na ako yung maiiyak, pero talagang sa Panginoon po talaga ako lumapit. Once na ako po ay nanalangin, na ang akin pong asawa ay nandito sa baba, ako po ay nasa taas, magkabukod pa rin, kahit po kami parehong positive, nandito po, magkabukod pa rin po kami, hindi po kami nagsama sa isang kwarto.
At habang ako po ay nandun sa taas, pag nagnanalangin na po ako, dun po talaga bumubuhos yung luha ko sa Panginoon. Sabi ko nga sa mga taong mga kapatid ko, sa mga taong mga nakakausap ko ng time na yon, hindi po ako naiiyak. Pero kapag ang Panginoon po ang kausap ko, talagang dun po bumubuhos yung luha ko. Ibinigay ko po sa Lord yung lahat ng bigat ng aking dibdib. At doon ko po naranasan yung kapayapaan na nagmumula sa Panginoon. Talaga pong naranasan ko po yung comfort niya, yung pagmamahal niya, at nagkameron po ng kapayapaan ang puso ko. At purihin po ang Panginoon, sobrang hindi ko na po masyadong iniinda ang aking nararamdaman sa yung mga symptoms, yung minsan ay paninikip ng dibdib, yung pagsama ng pakiramdam, masakit ang likod, sapagkat ang nakikita ko po, mas malala po kasi itong si Brother Nelson, ang sitwasyon ng time na yon. Ako po talaga lahat ang gumagawa dito sa gawaing bahay, iniintindi ko siya, kaya yung mismong personal kong nararamdaman, hindi ko na masyadong naiintindi. Salamat sa Panginoon, talagang ang Panginoon lang talaga ang humipo sa amin, ang nagpagaling sa amin, ang nag-comfort sa amin. Minsan ang tao mabibigo tayo dahil siyempre kahit minsan mga kapatid mo, hindi ka pwedeng lapitan pag ganong sitwasyon. Pero talagang ang Lord, talagang hindi niya kami iniwan, hindi po nila kami pinabayaanan. At salamat sa Diyos, talagang napagtagumpayan po namin yung trials na yon. At talagang ang Panginoon po talaga ang humipo sa amin, hindi po kami na confined sa ospital, yung po may mga tinake din po kaming gamot, pero talagang ino-honor po na ang Panginoon po talaga ang nagpagaling sa amin. Kaya ibinabalik ko yung lahat ng papuri at pasasalamat sa Panginoon sa lahat ng ginawa po niya sa amin. Yun lamang po. Kaya sa Diyos po ang papuri at pasasalamat. Hello po! Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ako po si Catherine Aklan. Sa dinami-dami po ng sitwasyon na pinagdaanan ko sa aking buhay, God never fails to answer my prayer. Yun po. Napakabuti po ng Diyos sa buhay namin, sa buhay ko special. Noong March 2008, nagpunta po kami buong pamilya po nagpunta kami dito sa Maynila. Kasi po kailangan pong magpagamot po ni Miles. Na-detect po siya sa Samar na meron pong rheumatic heart disease. Habang nasa bus po kami nagbibiyahe, nagpipray na po ako. Hindi pa po ako Kristiyano noon. Hindi ko pa po nakikilala ang Lord noon ng mas malalim man. Nagbibiyahe po kami, nagpipray na po ako na, Lord, ayoko kung may mangyaring hindi maganda sa aking anak. Lord, hindi ko po kaya. Alam niyo po ang kahinaan ko. Kaya nung dumating po dito sa Maynila, nung dinala po namin si Miles sa PGH, medyo may mga kahirapan po ng konti dahil hindi po siya masyadong nakakapaglakad. Siya po ay pinapasan-pasan namin papuntang PGH, akyat ng hagdan, at dahil po napapagod siya, kaya kailangan po namin siyang ipasan. Pinapasan ko po ng pinsan ko ni Rio. Kaya nung umuwi po kami galing sa bahay, nung na-confirm na po na-confirm na po sa second opinion ng sitwasyon niya na magkakaroon po siya ng matagalan na maintenance sa kanya sakit. Iyak po ako na iyak. Walang gabi po na hindi po ako umiyak na tinatanong ko po ang Lord kung kasalanan ko ba sa nangyari kay Miles. May kasalanan ba ako doon o may mga pagkukulang ba ako kaya naging ganun po ang sitwasyon niya. Sa batang edad niya, 8 years old, kailangan niyang mag-undergo ng injection na benzylpentine for 13 years. Kaya hindi ko po alam nung mga panahon yun na meron po akong hinahanap. Nagpipray po ako sa bahay. Nagpipray po ako kahit saan kami magpunta. Nagbibiyahe kami papuntang PGH. Nagpipray po ako pero hindi ko po alam na meron pa akong hinahanap na hindi ko din maintindihan. Kaya nung April 2008, dinala po ako ng aking panyapak sa COG Las Piñas.
Doon po, pagdating ko po sa church na yon ay iyak na po ako na iyak. Pagpasok pa lang kasi nanginginig po ako. Nasa tricycle pa lang po ako, nanginginig na ako. Sabi ko, Lord, ikaw siguro yung hinahanap ko. Kaya nung pagpasok ko po sa church, iyak na po ako ng iyak. Pagdating po doon, hanggang sa umabot po ng ilang beses po akong matin doon, wala po akong kakilala. Isang beses po, meron po akong nakilala na si Sister Arlene na lumapit po sa akin. Sabi niya, pwede kitang ipag-pray, ano ba sitwasyon mo? Nakikita kita kasi, sabi niya, palagi kang umiiyak eh. Kahit nung nag-service, palagi ako umiiyak. Sabi niya, pag-pray kita. Tapos, doon ko pa lang po tinanggap si Lord. April 2008. Nagpapasalamat po ako sa Lord na nakilala ko po siya sa sitwasyon ni Miles. Alam ko po na ang lahat po ng sitwasyon na nangyari sa buhay ko at nangyayari sa buhay namin ngayon ay may purpose ng Lord. Hanggang sa dumating po sa pagkakataon na nagpa-third opinion pa po kami sa mismong cardio ni Miles at na-confirm po na hanggang tumungtong po siya ng 21 years old, siya po ay magme-maintenance. At after 13 years, thank you Lord, praise the Lord sa buhay po namin, sa buhay po ni Miles. At ngayon po ay tapos na po kami sa aming maintenance, tapos na po si Miles. Sadyang napakabuti ng Lord. Yung 13 years po na maintenance ni Miles, alam ko po na meron pong hinuhubog ang Lord sa bawat isa sa amin. At sa 13 years na yun, na mas nagpakilala pa po si Lord sa mga paraan na He is our Jehovah Rapha, He is our Jehovah Jireh. Kaya niyo pong i-provide po ang lahat po ng pangangailangan namin. Huwag po tayong mapagod manalangin. At yung habang naghihintay po tayo, mas pinagaganda po ng Lord ang lahat ng mga ibibigay niya. At maraming salamat sa Lord na habang buhay po namin ipanagpapasalamat ang lahat ng sitwasyon, sa lahat ng sitwasyon ng aming buhay, ay palagi po namin siyang pinupuri, pinasasalamatan, itinataas at dinadakila. Mapagpalang umaga po sa ating lahat ulit. Maraming salamat po. Amen. Bigyan po natin ng masibkabong palakpakan ng ating Panginoon. Amen. Truly, our God works in mysterious ways. Hindi lamang po yung awit yun, di ba? Ano ba yung awit na yan? Love moves in mysterious ways. Pero ang Panginoon po natin, minsan, He is working, medyo nag-feedback. He is working on our behalf na kung minsan hindi natin nakikita. Amen po ba? Do you agree? Amen. So, let's go to the Word of God. So, I just want to share po sa bawat isa. Alam po ba natin na minsan lang binanggit sa Bible kung saan namangha ang ating Panginoon? Saan po yun? Of all the creations of God, He created the universe, He created you and me, He created the vastness of the galaxy. Saan lang siya namangha? Doon sa faith ng centurion. Anong sabi niya doon? He marveled. Amen? Bakit? Yung centurion na yon, meron siyang pananampalataya sa Panginoon. Sabi niya, ako din, sabi ng centurion, I am a man na meron sa authority. Sabi niya, if I command that man to go, he will go. If I send it, diba? Sabi niya, pupunta siya. So sabi niya sa Panginoon, sabihin mo lang, yung servant ko gagaling. Yun yung pananampalataya na meron yung centurion. Anong sabi ng Panginoon? Anong tugon niya? He marveled. Namangha. Nung create ng Panginoon ang bawat nilalang sa mundo, the vastness of the galaxy, walang binanggit na ang Panginoon natin na He marveled. Nagkakaintindihan po. Na-attract ang Panginoon sa atin na mayroong pananampalataya. Amen. If you have a faith, sabi ng Bible, like a mustard seed,
You can say to that mountain, throw yourself to the sea, and it will be done. Amen? Kaya mahalaga po ang pananampalataya ng bawat isa sa atin. Bakit? Doon kumikilos ang Panginoon. Amen? Hindi siya kumikilos sa pag-iyak natin. Hindi siya kumikilos sa haba ng panalangin natin. Kasi marami naman tao na nanalangin. Even the Muslims, they prayed 5 times a day. Nagkakaintindihan po. Pero yung pananampalataya na merong kasamang gawa, doon na-attract ang ating Panginoon. Amen? Do you agree? Amen. So let's go to the Word of God this morning. Heavenly Father, we thank you for this wonderful morning. We thank you for the presence of the Holy Spirit here in our midst. We thank you also, God, for bringing us to this place to worship you, to adore you, to give glory to your name, to listen to your word. Because your word, O God, can transform lives. Kayang-kayang baguhin, Panginoon, ng iyong salita, ng iyong presensya, ang aming mga buhay, ang sitwasyon ng bawat isa po sa amin. That's why, O God, this morning we dedicate everything that we have to do. Salamat po, Panginoon, sa malayang pagkilos niyo sa aming kalagitnaan. And for everyone, O God, who is listening, who is watching right now through live streaming, Lord, abutin niyo po sila ng iyong presensya. At salamat po, O Diyos, sa katagumpayan ng araw na to sa pamagitan, O Diyos, ng pagbubulay-bulay na iyong salita. We honor you, we glorify you. This we ask in Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. So naririto pa rin po tayo sa tema. Amen? Because for the month of October, medyo malakas yata ang monitor. Feedback. Naririto po tayo ngayon sa month of October wherein we are talking about the empowerment of the Holy Spirit. Amen? Hindi po tayo lalayo doon. Empowerment of the Holy Spirit. Pero ang pag-usapan po natin ngayong umagang ito is about the Holy Spirit. Kasi marami pong karakteristik ang Holy Spirit. Amen po ba? He is comforter, He is a teacher. Pero ang pag-usapan po natin ngayon is the Holy Spirit, the power giver. Who wants power this morning? Amen. Because the power, ito po yung meron ng Panginoong Jesus when He was walking dito po sa sanlibutan ito. Empowered by the Holy Spirit. Dito po sa Acts chapter 2 verse 4, ito po yung pinaka-text po na binigay po sa atin ng Panginoon through Bishop. Acts chapter 2 verse 4. Sabi dito, and they were all filled, may effects, and they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues, as the Spirit gave them utterance. Ito po yung kapangyarihan ng ating banal na Spirito. As a full gospel believer, tayo po bilang mananampalataya, amen? Actually, na-share ko na po ito for the past devotion po natin. Pero I believe, meron pong fresh revelation ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Amen? The same text, but different revelations. When we are open, when our eyes, when our hearts are open to hear His Word. Amen? Sabi doon, as a full gospel believer, we believe in the doctrine of the Trinity. Tama po ba? Because we are not oneness. Hindi po tayo naniniwala sa iisa lang. Amen? Just like other denominations, just like other sects. Amen? We believe in the Trinity. That our God has three, kumbaga sasabihin natin, tatlong persona. We believe on the Father, we believe on the Son, and we believe on the Holy Spirit. Trinitarian po tayo. Ito pong tatlong persona ng Diyos, okay, these three are one God. Iisa po sila. Before po kasi natin ma-experience the empowerment of the Holy Spirit, the empowered by the Holy Spirit, we must understand yung persona ng Diyos. Bakit ba may Holy Spirit? Bakit ba mayroong Ama? Bakit ba may anak? Amen?
We must dive in. We must dig. These three are one God, co-equal, pare-pareho po sila. Hindi ibig sabihin na porke huling binanggit ang banal na Espiritu, He is the least among the three. Amen? Hindi dahil sa Father, Son, Holy Spirit, dahil siya ang pangatlo, siya yung panghuli. Siya yung mas less powerful. Hindi po yon. We will study on that. These three are one God, co-equal and co-eternal, having precisely the same nature and attributes. And worthy, ito po, I just want to emphasize this phrase, and worthy of precisely the same worship. Worthy of precisely the same worship. For us believers, especially for those na hindi po nakakaintindi, sometimes we neglect the Holy Spirit. We are focused on God. We worship God. We worship the Son. That sometimes we neglect to worship the Holy Spirit. Amen. Agree po ba tayo doon? Aminado po ba tayo doon? Amen? Sino po ba yung kasama natin? When Jesus ascended to heaven, ang naiwan po sa atin is the Holy Spirit. He knows the characteristic of the Father. He knows the characteristic of the Son. That's why, kailangan din po na bigyan natin ng atensyon ang banal na Espiritu. Amen? Having precisely the same nature and attributes and worthy of precisely the same worship. How we worship the Father, how we worship the Son should be the same how we will worship the Holy Spirit. Amen. Amen po ba? Bakit hindi natin siya sambahin? He knows how to worship the Father. He knows the very nature of the Father. Amen? Kaya nga dapat lagi tayong yumakap sa banal na Espiritu. Dapat lagi tayo yung attention natin nasa banal na Espiritu because He will reveal to us the deep things na minsan di natin naintindihan. Amen po ba? Worthy of precisely the same worship, confidence, and obedience. Sometimes we believers, we're so much focused. Ito po yung binanggit ko po kanina. On the Father and or on the Son, that we neglect the role of the Holy Spirit in our lives. Minsan nakakaligtaan po natin, ano yung role ng banal na Espiritu sa buhay po natin. Sa Matthew chapter 3, verse 16, let's read. Matthew chapter 3, verse 16. Ano sabi po rito? When he had been baptized, Jesus came up immediately from the water, and behold, the heavens were opened to him, and he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting upon him. Di po ba, pangkaraniwan na lang sa atin, yung mga kamangha-manghang nakikita ng tao, oh, andiyan ang Diyos, di ba? Lahat ng tao ngayon, maipapakalat, ngayon, mapaghimala pala yung lugar na yun, pupunta sila. Di po ba? Ganun ang nature ng tao. Kaya nga, nung binanggit ito, the same worship din na hinahanap ng ating Panginoon, ng ating banal na Espiritu. Sa Matthew 28, verses 19 to 20, hindi lamang po ang banal na Espiritu ay nangangailangan ng ating pagsamba, nangangailangan din po siya ng ating kumpiyansa sa Kanya. Confident to Him. Sino po ba yung nangungusap sa atin? It's not the Father nor the Son, but rather it's the Holy Spirit that speaks to us. Ang banal na Espiritu po nangungusap sa atin. Matthew 28, 19 to 20, Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Kung titignan po natin, tatlo sila. If we are confident on the Father, we are confident on the Son, ganun din po dapat yung kumpiyansa natin, especially that we are believers in sharing the gospel, yung kumpiyansa natin sa ating banal na Espiritu. Amen? Wala pa po tayo sa introduction pa lamang po. Acts chapter 5, verse 3. Nilalatag pa lang po natin yung foundation. Acts chapter 5, verse 3. But Peter said, Ananias,
we must be obedient to Him. Pangatlo po ito. Kanina po, He needs our worship. He needs our confidence to Him. Itong pangatlo, we must be obedient to Him. Acts chapter 5 verse 3. But Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and keep back part of the price of the land for yourself? Hindi po nasunod sa banal na Espiritu. Alam po natin yung kinahinatnan ng buhay po ni Ananias at ang kanyang asawa ni Safira. Amen po ba? The consequences ng kanilang disobedience sa ating banal na Espiritu. Amen? Yung binanggit ko po kanina, ang Diyos po natin may tatlong persona. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Sa Mark chapter 12, verse 29, Jesus answered him, the first of all the commandments is, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Although may tatlong persona po ang Diyos, pero iisa po sila. Meron lamang po silang kanya-kanyang gawain. They are co-equal. They have the same power. They have the same, sabihin na natin, katatayuan. Amen? Meron po, papakita ko isang diagram po dito. Pertaining dun po sa sinasabi ko. Makita po natin dyan, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ito pong tatlong persona ng Diyos, they are God. Amen? Pero po ang God the Father will not perform as God the Holy Spirit. God the Father is not God the Holy Spirit, nor the God the Holy Spirit is not God the Son, nor God the Son is not God the Father. May kanya-kanya po silang gawain. Amen? Kaya nga kailangan natin i-address. Otherwise, sasabihin natin, mayroon tayong layman's term na we are barking at the wrong tree. Nakakaintindihan po. Alam mo, pupunta ako sa bahay nila Sister Len. Ang kailangan ko pala Sister Abby. Nakakaintindihan po. Kaya kailangan, when we need specific thing, we must address to specific person. Same holds true sa atin, Diyos. Although we keep on praying, we keep on believing God, pero kung mali ang addressing natin sa Diyos, God will not hear us. Amen? Why? It's because magkakaiba po sila ng gawain. Holy Spirit often mentioned last, but this doesn't mean He is the least among the three persons of God. Hindi po nangangahulugan na list po ang banal na spirito. They have an important role to play distinct from the other. Paki-flash ito. Holy Spirit is often mentioned last. They have an important role to play distinct from the other. The role of the Holy Spirit is to bring into being the commandment of the Father and the performance of the Son. Ito pong tatlong persona ng Diyos, makikita rin po natin sa Genesis. Tingnan po natin panandalian. Kaya nga po, kahit sa Genesis, kahit sa Old Testament, nandun na po sila. Genesis chapter 1, verse 26. Ano sabi po rito? Genesis chapter 1, verse 26. Then God said, Let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over all, every creeping thing that creeps on the earth. So makita po natin, let us. It's a plural term. Amen? Hindi sinabing, I will. Amen po ba?
Sabi niya, let us. So, ibig sabihin, while God is planning to do something, meron siyang kausap. Amen po ba? Sabi rin po sa Genesis 1 verse 2, the earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God, so ibig sabihin, the Spirit of God is present even in the Old Testament. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. So makikita po natin, even in the Old Testament, magkakasama po silang tatlo. To further understand, para mas maintindihan po natin, the work of the Holy Spirit, we need to understand the work of the Father, the work of the Son. Amen? Para mas maintindihan po natin, ano ba ang role? Kasi ang topic po natin, empowered by the Holy Spirit. Then who is the Holy Spirit? What is the role of the Holy Spirit? Before we will fully understand the role of the Holy Spirit, we must understand also the work of Father and the work of the Son. The Father gives the command. Amen? Ito po ang role ng Father. The Father gives the command. Ito po yung sinasabi sa Genesis 1 verse 3. Ano po sabi sa Genesis 1 verse 3? Then God said, let there be, let there be, let there be. Ito po, ang Diyos po yung nagbibigay ng utos. He gives the command. Ano ang role ng Son? The role of the Son is to perform the command of the Father. John 3:16, alam po natin, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, meron pong pagsunod ng anak. Kaya nga po, meron tayong salvation ngayon. Amen? He performs the commandment of the Father. That's the role of the Son. Ano na may role ng Holy Spirit? Ito po yung role ng Holy Spirit. The role of the Holy Spirit, ito po ang dahilan kung bakit nagkaroon po ng liwanag when God said, let there be light. He gives the power para maging totoo yung binanggit ng Ama. Another illustration po, kunin po natin sa reality. Sa kaganapan po sa buhay natin ngayon. If I ask, halimbawa, Sister Cathy, kindly switch on the light. In order for the light to be lighted, amen, meron pong tatlong force na makikita po natin doon. Unang-una, ako po na nagsabi. I gave the request. And then, Sister Cathy, pumunta siya sa switch. That's the role. Halimbawa ng role ng Son. She performed the commandment. Ano naman ang role ng pangatlo? Ang role ng pangatlo is para magkaroon ng liwanag yung ilaw na yan, there must be or there should be an electricity. Nagkakaintindihan po. Kahit na po i-command ko Sister Cathy para i-switch on ang light, brown out naman, do you think mag-iilaw? Amen? Do you think mag-ilaw? Hindi po. Di po ba? Because walang electricity. Same holds true sa atin po. Sa persona ng Diyos. The Father gives the command. Parang ako po yung kanina. And then, the Son performs the command. The command. Sister Cathy. At ang pangatlo, the Holy Spirit gives the power. It's just like electricity. Amen? Kaya po ang Holy Spirit natin, He is the power giver. Who is the Holy Spirit? Sino ba ang banal na Espiritu? He is the power of the Lord. Si Jesus Christ, He did not start the ministry without first getting the intervention of the Holy Spirit. Makikita po natin mamaya. He is the one who gave Moses the power to be the deliverer of Israel.
Amen? Paki-flash itong mga to. He is the power in the life of Joshua. He was the force behind the wind that divided the Red Sea. So makikita po natin, pag binasa po natin yung banal na kasulatan, parang phenomenon lang. Amen po ba? Pero actually, that's the power of the Holy Spirit. Yan yung gawain ng ating banal na Espiritu. He was the power that smashed the walls of Jericho. Meron po bang makakapagtibag ng wall na yan with just singing? In reality po, wala. Amen? But because there's an intervention coming from the Holy Spirit, nangyari yung binabanggit ng banal na kasulatan. The power behind David's rock when Goliath fall. Amen po ba? Sino ba naman makakapagtumba sa isang tirador lang? Amen? Wala. But because there is an intervention coming from the Holy Spirit, yung imposible nagiging posible. That's the role of the Holy Spirit. He is also the power in the life of Samuel. Iba pa pong mga Bible characters na alam po natin. Elijah, Elisha. Ito po yung binabanggit ko kanina. And in the life of our Lord Jesus Christ. Luke 4:18. Ano po sabi sa Luke 4:18? Luke chapter 4, verse 18. The Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed. So before Jesus went walking in the ministry, anong ginawa ng Panginoong Hesus? Kinuha muna niya yung intervention ng ating banal na Espiritu. Kaya nga before he went, nagpabaptize pa siya. Amen? Because alam niya na he will not performing well without the Holy Spirit. Alam ng ating Panginoong Hesus. Kasi hindi niya yun forte. Nagkakaintindihan po. Although He is the Son of God, pero binanggit ko nga kanina na magkakaiba po sila ng role. Hindi niya forte. Hindi siya minister ng maayos, ng miraculous, without the intervention of the Holy Spirit. Do you agree? Amen? Kaya we need the Holy Spirit. He is not the least among the three. Na porke siya yung sinabing pangatlo, He is the least, hindi. Kaya nga laging sinasabi ng ating banal ng ating Panginoong Hesus, do not grieve the Holy Spirit. Lagi niyang minimension, bakit binibigyan niya ng diin? Amen? Kasi malaki ang importansya ng banal na Espiritu. Nagkakaintindihan po. He did not begin His ministry without the Holy Spirit. Kaya sa buhay po natin, do not begin your day without the presence of the Holy Spirit. Do not begin your career without the Holy Spirit. We will not succeed. Kahit maganda man sahod yan, maganda man ang katatayuan yan, maganda man ang posisyon natin. If without the intervention, especially we know our part sa kingdom of God, amen? If without the intervention of the Holy Spirit, we will not be successful. Nagkakaintindihan po. That's the role of our Holy Spirit. Holy Spirit, the power giver. Sa Acts chapter 6, verse 5. Acts chapter 6, verse 5. Ano po sabi dito? Dito na po tayo. Holy Spirit, the power giver. Ang Holy Spirit po natin, just like mentioned earlier, marami po siyang characteristic. Pero dito po tayo magfo-focus sa power giver. Acts chapter 6, verse 5. And the saying pleased the whole multitude. Ito po kasi yung panahon na kung saan nagkakaroon ng girian ang
Puntahan nga natin sa verse 1. Acts chapter 6, verse 1. Now in those days, the number of disciples was multiplying, and there arose a complaint against the Hebrews by the Hellenists, because their widows were neglected in the daily distribution. So meron pong girian. So nagkaroon po ng consensus na kailangan nilang magiging kasama. Kaya ito po, verse 5. Nakita po nila, marami po silang nakita na potential na makakasama nila. And the saying pleased the whole multitude. Nung prinesent na po sila sa council, sa bawat isa. And they chose Stephen, tingnan po natin, man full of faith and the Holy Spirit, and Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas, and Nicolas, a proselyte from Antioch. So mapapansin po natin dito, among those people na na-mention, it's only Stephen na merong nakatag sa pangalan niya. Ano po yan? A man full of faith and the Holy Spirit. Full of faith and the Holy Spirit. Then jump po tayo sa verse 8. Ito pong si Stephen, di po ba nung namatay siya, alam po natin na, sabi pa nga niya, Lord, forgive them. Dahil sa pagsunod niya sa ating Panginoon, and then he was stoned to death. Sabi sa verse 8, and Stephen, kanina po, full of faith and the Holy Spirit. Pangalawa naman po, jump tayo sa verse 8, may confirmation. And Stephen, full of faith and power. So makikita po natin, it's the Holy Spirit that gives power. Did great wonders and signs among the people. Ba't hindi po na-mention yung iba? Pinili din naman sila. Maybe, although it was not written, he recognized the power of the Holy Spirit. He gave emphasis to the very nature of the Holy Spirit. Nakakaintindihan po. Kaya nga, he did great wonders, signs, and miracles during his time. He is the power giver, our Holy Spirit. Luke 1:35. And the angel answered and said to her, ito po yung panahon ni Mary, the mother of Jesus, when she is about to conceive. Then the angel answered and said to her, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the highest. So ito pong highest na to, ito po yung Holy Spirit, will overshadow you. Kasi sino ba yung pupunta sa Kanya? It's the Holy Spirit. And the power, yung pumunta sa Kanya, who is the highest, will overshadow her. Therefore, also that the Holy One who is to be born will be called the Son of God. Holy One pertains to Jesus Christ, the Son of God. So makikita po natin na meron namang binanggit na power kay Mary. So it's a confirmation lamang po. Nilalatag ko lang po yung confirmation about the Holy Spirit, that He is the power giver sa bawat karakteristik ng banal na kasulatan. And even sa buhay po natin ngayon. Amen? Luke chapter 3 verse 21 to 22. Luke chapter 3 verse 21 to 22. When all the people were baptized, it came to pass that Jesus was also baptized. And while he prayed, the heaven was opened, and the Holy Spirit descended in the bodily form like a dove upon him. And a voice came from heaven which said, you are my beloved Son, in you I am well pleased. So when Jesus begins his ministry, he did not begin his ministry without the intervention of the Holy Spirit. Why? It's because alam niya he will be powerless.
Alam niya na He cannot perform miracles without the Holy Spirit. Amen po ba? Nagkakaintindihan po. Kaya that's the role of the Holy Spirit. He is the power giver in Jesus' ministry while He is here, while He was here on earth. Acts chapter 1 verse 8. Before the disciples or the apostles were sent, kasi meron pong Great Commission sa Mark chapter 16 verse 15. Dito muna po tayo sa Acts chapter 1 verse 8. But you shall receive power when the Holy Spirit. So makita po natin conditional. It's not abrupt. Dahil alam mo meron Diyos, meron Panginoong Yesus, it's not instant. Okay? Okay? But you shall receive power when, only when, the Holy Spirit has come upon you. If without the Holy Spirit, alam kasi ng Panginoong Yesus without the Holy Spirit, He will be powerless. Same holds true sa atin po, mga kapatid. We cannot minister to others. We cannot pray for the sick without the intervention of the Holy Spirit. Otherwise, we will be powerless. Amen. Amen. But you shall receive power and the Holy Spirit has come upon you, and you shall be my witnesses to me in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the end of the earth. Ito po, before they were sent, because there's a great commission. May mandate po ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Sa Mark chapter 16, verse 15. Ano po sabi doon? Sa Mark chapter 16, verse 15. Mark 16:15. And He said to them, go into all the world. Ito po yung Great Commission ng ating Panginoon. And preach the gospel to every creature. So, before they were sent, in-equip mo na sila ng ating Panginoon. Amen? Anong ginawa? Sabi niya, may instruction ng ating Panginoon na kailangan natin magkaroon o kailangan natin banal na spirito in order to perform dito po sa Great Commission ng ating Panginoon. Amen? Jesus demonstrate the importance or the role of the Holy Spirit in every believer before they are being sent. Kaya po, mahalaga po na maintindihan natin the role of the Holy Spirit. Kasi otherwise, we will just be another sect. We will just be another denomination. They believe in God. They believe on the Lord Jesus Christ. But some of them do not believe on the Holy Spirit. Amen? But you shall receive power. It's a conditional. Conditional ang word na when. If you will not perform, if you will not do prior dun sa when na word, it will not be done. A person will only have power only when the Holy Spirit dwells and recognizes the very nature of the Holy Spirit. Kailangan may indwelling. Amen? Ano ba itong power? Kanina pa natin binabanggit itong power na to. Power. Very, kumbaga, sanay na yung ating kaisipan, ating tenga sa salitang power. Power, from the Greek word dynamis or dunamis. From the Greek word dynamis or dunamis, ito po dito nang galing yung salitang dynamite. Diba, explosive po yun. It will devastate, it will ruin, kung natatamaan niya. Ito pong power na to nanggaling sa salitang dynamis or dunamis na ang ibig sabihin ay power. It is where the word dynamite came from. It is where the word dynamic came from. Diba pag alam natin dynamic yung nagsasalita uniquely o kaya lively na nagsasalita. Bakit? Make sense. Merong
merong something doon sa sinasabi niya. May diin. Dynamite and power goes hand in hand. Hindi pwedeng paghiwalayin. So Jesus' ministry is tremendous and powerful because of the Holy Spirit who gives him the power to perform miracles. Same holds true po sa mga apostles ng ating Panginoon Jesus when Jesus ascended. Remember, inutusan sila ng ating Panginoon Jesus, go into the upper room and wait. Di po ba? Actually, marami siyang sinabihan during that time, pero iilan lang yung nakatanggap. We will not be dwelling dun po sa part na yon. That's the power. How to experience empowerment. How to be empowered by the Holy Spirit. Are you still there? Amen? How to experience the empowerment by the Holy Spirit. Number 1, believe. Kailangan paniwalaan natin. The power of God comes only by the Holy Spirit. Just like yung illustration po natin kanina. Kahit na magpunta si Sister Cathy sa switch na yan, kahit pindot-pindutin niya yan, without the electricity, the light will not turn on. Hindi pa rin mag-iilaw. Why? Because there's no power. Alam ng ating Panginoong Yesus eh. Amen? Kaya nga before he begin his ministry, he sees to it that he has the power of the Holy Spirit. Acts chapter 1 verse 8, yung binasa po natin kanina. Kaya do not attempt ministry, do not attempt begin your career, do not attempt begin your work without the intervention of the Holy Spirit. It's very crucial. Otherwise, we will end a failure. Number 2, seek and receive the baptism of the Holy Spirit. Acts chapter 2 verse 4. Ano po sabi sa Acts chapter 2 verse 4? And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Continually be filled with the Spirit to regularly renew your life and ministry. Continue to be refilled. Kailangan may yung continuous na pagpuno sa atin. Kasi po, hindi po siya one-time event. Ang infilling is not a one-time event sa buhay po natin. It's a continuous event sa buhay natin. The infilling, yung pagpuno sa atin. Ano yung one-time event? The one-time event is the indwelling. When we accepted Christ as our personal Lord and Savior, the Holy Spirit also now resides in us. That's the one-time event, the indwelling. Pero the infilling, it's a daily or it's a constant or continuous event sa buhay natin. Hindi siya one-time event. Okay na, kasi tinanggap ko ng Panginoon eh. Meron na akong kapangyarihan. No. Kaya nga, laging binabanggit sa atin. Ano po sabi doon? Ephesians 5:17. Tingnan po natin. Bakit kailangan po ng infilling? Infilling is not a one-time event sa buhay po natin. Ephesians chapter 5, verse 17 to 21. Therefore, do not be unwise, but understand what the will of the Lord is. Next verse. Ephesians chapter 5, verse 17 to 21. Therefore, do not be unwise, but understand what the will of the Lord is. And do not be drunk with wine, in which is dissipation, but be filled with the Holy Spirit, speaking to one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord, giving thanks always for all things to God the Father in the name of our Lord Jesus Christ, submitting to one another in the fear of God. So makikita po natin na in feeling, just like, alam niyo po yan, pag uminom, di po ba?
Ewan ko po kung tama po yung word sa Tagalog na nausawan. Alam ko, Ilocano yata yan eh. Amen? Yung alam mo, pag uminom ka, kinabukasan, may hangover ka, and then pagkatapos nun, wala na yung epekto. Bakit? Kasi, hindi naman siya one-time event. So same holds true sa Holy Spirit po natin. If we want that our lives will be powerful, we must be filled by the Holy Spirit continuously. Hindi siya one-time event. Amen? Kaya ang sinasabi ng Ephesians, be filled with the Holy Spirit, do not get drunk with wine. Kasi yung get drunk with wine, may hangganan. Same holds true sa Holy Spirit. Yung power yung kapangyarihan ng alak sa katawan, may hangganan. Tama po ba? Same holds true sa Holy Spirit. Yung kapangyarihan ng Holy Spirit, meron siyang, yung effect, merong hangganan. Kaya nga, we have to be filled with the Holy Spirit every day of our lives. Do you agree? Amen? Kaya nga, we have to be controlled by the Holy Spirit, not by other forces. Ito po yung binabanggit sa Ephesians 5:17, 18. Yung forces na yun, the example doon is the wine. Controlled by the Holy Spirit, meron pa tayong attitude of joy and thanksgiving. Being filled with the Holy Spirit. Nung si Peter, filled with the Holy Spirit, anong nangyari sa kanya? He became bold. Nagkaroon siya ng boldness. That's one of the power of the Holy Spirit. Magiging ano bang boldness sa Tagalog? Malakas ang loob. Lahat po tayo, especially pag hindi po sanay sa stage. Amen po ba? We are doing this not because of our ability. Ako po, hindi ko po kayang humarap sa tao. That's my nature. I'm an introvert. But because of the power of the Holy Spirit, I can stand in front. Amen? So sa bawat isa din po sa atin, there's a power of the Holy Spirit na minsan hindi natin kayang gawin, but because of the intervention of our Holy Spirit, nagagawa natin yung hindi natin nagagawa before. Amen. That's the power of the Holy Spirit. Pangatlo, expect. Expect your spirit-filled relationship with Jesus to help you speak boldly and with courage and spiritual understanding. Ito pong tatlong binanggit ko po, tatlo lamang po ito among many things how to have an empowerment by the Holy Spirit. Number 1, believe. Pangatlo, seek and receive because the power of the Holy Spirit is not a one-time event. Amen? We should be filled with the Holy Spirit. The indwelling is a one-time event, but the power, the infilling, is a continuous event sa buhay natin. At ang pangatlo, mayroon dapat tayong expectation. Sa atin pong conclusion. In the Old Testament, only those uniquely called or anointed of God receive the Holy Spirit. Di po ba? Kumaga ibinibigay sa pinipili lang on the Old Testament. But, under the New Testament, we are in the New Testament, every believer is offered the promise of the Father. The active presence of the Holy Spirit. Yun po yung indwelling. One-time event. When we accepted Christ, the Holy Spirit resides. If you want to be powerful in your ministry, in our ministry, we should be filled with the Holy Spirit continuously. Amen? Hindi lamang po dito sa perspektibo na nasa loob ng iglesia, in even our personal life, sa iyong pag-aaral, sa iyong career, ano man yung ginagalawan mo sa mundo, amen, we should be filled with the Holy Spirit in order for us to
accelerate in order for us to be on the top. It is by this activity of the Spirit's fullness in the life of every believer that the ministry of Christ continues. Ito pong katotohanan. The Father and the Son are already in heaven. Amen po ba? Wala po dito ang Diyos Ama. Wala po dito ang ating Panginoong Jesus. What we have here with us is the Holy Spirit. Kaya nga, let us not neglect the role of the Holy Spirit. Let us not forsake His presence. Amen? Just like sa tahanan, like pong binabanggit sa worship team. Di po ba? Sa tahanan, pag ang tatay, nasa loob ng tahanan, hindi naman pinapansin. Anong nangyayari? Diba? Nalulungkot ang tatay. Tama po ba? Nandito ako bakit parang walang kumakausap sa akin? Parang wala akong silbi Di po ba? Same holds true sa Holy Spirit natin. If we will neglect His presence, nandyan ang Panginoon Jesus ang Holy Spirit. Nandyan ang Holy Spirit natin. If we neglect Him, He won't work. Hindi siya kikilos. Amen po ba? Sabi ng banal na kasulatan, 2 or 3 gathered in His name, He is in the midst of them. That's true. That's a fact. Pero, more than His presence, we want His moving. Amen po ba? More than His presence, we want His movement. Gusto natin kumikilos siya. Alam natin, nandyan. Pero ang tanong, kumikilos ba siya? Amen? If He is not working, wala tayong mapapala. Amen? Miracles won't happen. Revelations won't be heard. Why? It's because hindi naman kumikilos ang banal na Espiritu. More than His presence, we want His moving. Amen? Amen po ba? He knows the nature of the Father and the Son. Kaya nga sabi sa Ephesians 4:30, tignan po natin. Ephesians chapter 4, verse 30. And do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption. Grieve. Huwag daw palungkutin. Yung sobrang lungkot. Grieving kasi, ano ba yung grieve? Sometimes we neglect His authority sa buhay natin. Sometimes we neglect His power sa buhay natin. That makes Him grieve. Kakaintindihan po. Parang tatay natin. Alam mo may tatay ka, pero hindi mo nare-recognize yung power niya, yung authority sa bahay. Same holds true sa ating Holy Spirit. Amen po ba? That's the nature of the Holy Spirit. Nalulungkot din siya. Tulad natin. Kaya sabi niya, do not grieve the Holy Spirit. Do not quench the Holy Spirit. 1 Thessalonians 5:19. Ano sabi po sa 1 Thessalonians 5:19? And dito po tayo mag-end. 1 Thessalonians 5:19. Do not quench the Spirit. Yung Spirit po doon nakakapital. So, ibig sabihin, it's the Holy Spirit. Do not quench the Holy Spirit. Quenching means you put off the fire. When we say quench, pinapatay mo yung alab, yung siga. So, ibig sabihin, do not quench the fire, okay, of the Holy Spirit working in our lives. Huwag mong hadlangan, huwag mong patayin yung kapangyarihan na pwedeng gawin ng Diyos through the Holy Spirit sa buhay natin. Amen. Amen po ba? Kaya nga, even though we pray, even though we give God all our worries, if we will not address properly, God will not hear us. Bakit po? Because God cannot contradict His word. He will not contradict His word. Amen? Alam kasi ng Diyos Alam niya na iisa silang Diyos, pero may kanya-kanya silang role. It's the Holy Spirit that gives power.
Alam din ng ating Panginoong Yesus. Kaya nga hindi siya agad-agad nagpunta sa ministry and then He preached, hindi agad-agad. Hinintay muna niya the intervention of the Holy Spirit before He performed, before He began His ministry. Amen po ba? May nakuha po ba tayo this morning? Amen? That's the power of the Holy Spirit. Do not begin your life, do not begin your day, do not begin our life every day without recognizing Holy Spirit in our lives. Lord, Holy Spirit, teach me today. Reveal yourself to me. Ano yung nais mo sa akin ngayong umagang ito? Otherwise, we will be powerful. Amen? May kausap po ba ako? Amen. So, tayo pong lahat ay tumayo. Are we blessed? Amen. So, our God moves in mysterious way. Minsan, di natin naiintindihan. Minsan, Lord, parang wala ka naman. Amen? Pero He is working on our behalf. He is working in our midst that sometimes hindi natin nakikita. Minsan di natin nararamdaman. But He is still God. He knows what to do. He knows His right. You just allow Him to work in our lives whether or not nakikita mo or hindi, whether or not na-experience mo or hindi. Just allow Him to work on our behalf. Amen? Let's pray. Heavenly Father, we glorify You. We thank You, God, for this wonderful day. Lord, understanding the Holy Spirit. Lord, it's not enough sa napag-aralan po namin because your work, Ikaw mismo, Panginoon, cannot be put into one message. Your vastness, oh God, hindi kayang ma-describe with all the words that we have. That's how powerful You are. With all Your creations, the vastness of the universe. Sabi nga po ng psalmist, oh God, who is man that You are mindful of him? The son of man that You care for him. Lord, sino ba kami, Panginoon, that You give Your attention so much to us? That You even gave Your Son, Your only Son, to die for us. Hindi ka po, Panginoon, nag-create na lang ng tao and then hinayaan mo, Panginoon, na ma-perish kami. But Lord, salamat, O God, for Your love. Salamat, O God, for Your grace. Thank You for Your grace. We are not worthy for all those things because we are all sinners. But still, we want to thank You for giving us the opportunity to be with You in heaven, to be with You in the future. Salamat po, Panginoon, for this opportunity that once again we studied part who is the Holy Spirit sa buhay po namin. And help us, O God, to understand more through Your Word, through the revelations that comes from You. Salamat po, O Diyos, that You are working on our behalf. And even, O God, sa amin pong banal na Espiritu ngayon, who is residing in us, who is working in our midst. Thank You. Holy Spirit, we want to know You more. Reveal Yourself to each and every one of us. At bawat gawin po namin, we pray, there's always intervention coming from the Holy Spirit, coming from You, our Holy Spirit. Salamat po, Diyos, ngayong umagang ito, na yung salita na amin pong narinig, it penetrate to each and everyone's heart. Na sa pang-araw-araw po namin pamumuhay, Lord, ma-recognize po namin, ma-practice namin the work of the Holy Spirit in our lives.
Salamat po, Diyos, sa pagkakataong ito. We honor you, we glorify you. This we ask in Jesus' name we pray. Amen and amen. Pinagpalang umaga po sa ating lahat. Pinagpala po ba tayo sa word ng Lord ngayong umaga? Dumako po tayo sa pinaka-exciting na parte ng ating worship ngayon, ang ating pagbibigay. Yan. Sa pagbibigay din po, mas kailangan natin na ipag-pray din ng Holy Spirit. Ipag-pray din natin na humingi tayo ng wisdom sa Holy Spirit. Di ba nga po, sabi nga po doon sa nung umakyat na po si Jesus Christ sa langit, ibinaba niya po ang Holy Spirit sa atin, iniwan niya po. At yun po yung binigyan niya po tayo ng Holy Spirit to give us wisdom and knowledge sa mundong ito. Sa pagbibigay po, kailangan po natin ng wisdom na maging tapat po sa ating pagbibigay. Dahil nga po, sabi nga po, itong pagbibigay po ay giving is a blessing. Pagpapala po ang pagbibigay. Buksan po natin ang ating Biblia sa Lucas 6 verse 38. Lucas 6 verse 38. Buksan po natin sa Bible. Lucas 6 verse 38. Given it shall be given unto you, good measure, pressed down, and shaken together, and running over. Shall men give it into your bosom? For with the same measure that ye mete withal, it shall be measured to you again. Sino po sa atin ang mga gustong pagpalain ng Lord sa umagang ito at sa buong buhay natin habang tayo ay nandito sa mundo? Gusto po natin yan lahat. Amen. Tinawag po tayo ng Lord hindi lang po para pagpalain, kundi para din po maging pagpapala po sa bawat isa. Maging pagpapala din po sa ating bahay-sambahan. Kagaya po ng mga gawain po natin dito sa ating bahay-sambahan na tayo po ay humahayo. Si Bishop po ngayon ay nandun po sa Mindoro. Sa ating pong pagbibigay, nagiging part po tayo ng mga gawain natin sa ating pagpapalaganap, pagpapalawak, pagpapahayag ng salita ng Diyos. Paano daw ba natin makakanasan ng pagbubukas ng Lord ng pagpapala na galing sa Kanya? Yun po ay dahil po sa pagbibigay. Through tithes and offering, hindi lang po ang pagbubuhos ng pagpapala ang ibinibigay ng Lord, kundi binibigyan na po tayo ng proteksyon sa ating mga resources. At kung saan po nanggagaling ang mga pagpapala po, pinoproteksyonan po ng Lord yon. Kagaya po ng Jesus name. Kagaya po ng sinasabi din po sa Malakay 3:10, yung dalhin po natin ng ating mga ikapo sa bahay-sambahan. Ang pagpapala po, ang ating pong mga resources, ang ating pong mga financial, hindi po naman talaga kailangan ng Lord yun kasi galing po sa Kanya yon. Ang lahat ng meron tayo galing po sa Kanya yon. Nagiging tapat po ba tayo sa lahat ng ating meron? Kagaya po nung minsan po may napakinggan po ako na
meron po tayong 24 hours a day. At sa 24 hours a day, meron pong 10% doon. Yung 10% na yun, naibibigay po ba natin yun sa Lord? 2 hours and 40 minutes. Yung 2 hours and 40 minutes po ba naibibigay natin sa Lord? Yung nagbabasa po tayo ng Bible, nakikipag-usap po tayo sa Kanya. Yun po, yung nag-worship po tayo sa Kanya, nagpapasalamat sa Kanya. Kaya po nating manood ng Netflix ng 3 oras, 5 oras, 8 oras. Pero yung pong 2 hours and 40 minutes na ibibigay po ba natin sa Kanya sa araw-araw? Kaya, ipag-pray po natin sa Holy Spirit na bigyan po tayo ng wisdom na yung 2 hours and 40 minutes makayanan natin na araw-araw maibigay natin sa Kanya. Kasi lahat naman ang meron tayo galing po sa Kanya eh. Ang kalakasan natin, na ibibigay po ba natin sa Kanya? Yung kagaya po ng pag-worship, yung ibinibigay todo mo ba, yung pagbibigay, yung pag-aawit mo sa Kanya, yung buong puso po ba? Tandaan po natin na ang lahat po ng nararanasan natin at natitikman po natin ay si Lord po ang unang nagbigay. Kagaya po ng forgiveness, salvation, peace, protection, provision. Lahat po yan, si Lord po ang unang nagbigay sa atin. Bago pa natin siya makilala, binigyan na po tayo ni Lord ng mga bagay na yan. At alam po ba ninyo na kapag tayo po ay nagbibigay, tayo po ay nagtatanim kay Lord? Sabi nga po sa Bible, what you sow is what you reap. Gusto po ba natin na pagpalain tayo? We cannot outgive God. Alam po natin yon. Hindi po natin kayang higitan ng Lord. Kahit sa oras, kung bibigyan mo ng oras ng Lord, bibigyan ka pa niya ng mas mahabang buhay, pinagpalang buhay. Amen. The Lord touches their hearts to bless you. Yung mga tao po na binibigay ng Lord sa atin bilang pagpapala, galing din po sa Lord yun. Si Lord po ang hukumihipo sa mga puso nila para po tayo ay pagpalain. Kagaya po ng mga answered prayer. Hallelujah. Sa sitwasyon po natin ngayon na tayo po ay nasa pandemic, hindi po lingid sa Lord yan. Kasi buong mundo po nakakaranas niyan. Pero alam po natin na ang Lord ay Jehovah Jireh, the Lord who provides. At maniwala at manampalataya lang tayo na si Jesus Christ, the Father God, and the Holy Spirit, He can sustain us in all our needs. On all aspects of our life, He can sustain it. Tayo po'y manalangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakila namin Diyos sa langit, maraming salamat po sa umagang ito, Panginoon, na dinala mo kami, Lord God, sa iyong paanan para magpuri, magdakila, magpasalamat at magluwalhati. Maraming salamat po na sa umagang ito, Panginoon. Muli, Panginoon, binigyan mo kami, Lord God, ng courage and boldness, O God, na magbigay sa iyo, Panginoon. Lord, hipuin mo, Lord God, ang aming mga puso. Lord, na maging tapat, Lord God, sa mga bagay, Lord God, na aming nararanasan at natitikman, na aming maibalik sa iyo. Lord, wag naming makita ang lahat, Lord God, ng aming mga bills, ng aming mga bayaran. Bagkus makita namin, Lord God, ang kapangyarihan mo, Lord God, na kaya mo, Lord God, isustain ang aming mga pangangailangan. Lord, maraming salamat, Lord God, na sa umagang ito, Panginoon. Hallelujah, binibless mo kami, Lord God. Hallelujah, Lord God. Maraming salamat, Lord God, na sa aking mga kapatid, Lord God, na patuloy na sumusuporta, Lord God, sa mga gawain, Lord God, ng aming bahay-sambahayan, Lord God. Ganun na din, Panginoon, ang aming mga kapatid, Lord God, na hindi pa po nakakapagbigay, Lord God. Pero, Lord God, nagnanais at nanalangin sila, Lord God, na bigyan mo po sila, Lord God, ng resources, O God, na makapagbigay sa mga susunod na araw, Panginoon.
Maraming salamat, Panginoon. Mulit-muli pinupuri ka namin, niluluwalhati, dinadakila at itinataas. Ibinabalik namin ang aming mataas na papuri, pagsamba at pasasalamat sa iyong dakilang pangalan. In Jesus' name we pray. There's a party right here, for your glory is all around. In this electric atmosphere, where your praise is the greatest sound. Come on and lift him up higher, for he is worthy, he is worthy. Come on and sing it out louder. Give him the glory, give him the glory. You are the reason why we celebrate. You are worthy of the highest praise. You are. Freedom is here, and now's the time for letting go. In this electric atmosphere, everybody let the good times roll. Come on and lift him up higher. He is worthy, he is worthy, he is worthy. Sing it out louder. Give him the glory, give him the glory. You are the reason why we celebrate. You are worthy of the highest praise. You are you're awesome, Jesus. You are greater, you are stronger. You are. Everything is so much better, 'cause I know it's you and me together, and your love is holding me forever, ever, and I know that'll never change. You are the reason why we celebrate. You are worthy of the highest praise. Sing it again. You are the reason why we celebrate. You you're worthy of the highest praise. You are. Amen. Praise God. Dako po tayo sa announcement po natin. So ayun po, tuloy-tuloy po yung morning devotion po natin na tinatawag pong Tinig ng Pag-asa from Monday, Wednesday, Friday po, 9 a.m. And sa evening services naman po natin, sa Monday po is Thanksgiving worship po. Wednesday naman po is midweek and Friday soaking every 7 p.m. po. And ayun po, ini-invite din namin po lahat ng workers and leaders and pastors po na magbigay po tayo ng oras every 8 p.m. po. Meron po tayong feeding po na ginagawa po ni Bishop sa bawat isa po. And sa online prayer gatherings po sa mga fathers, Monday to Saturday, 4 a.m. Mothers po, Monday to Friday, 5 a.m. And mga pastors naman po, Monday to Saturday, 5 a.m. po.
Maging po ang online youth, ini-invite po namin ang bawat youth po na wala pong gagawin every Sunday, 7 p.m. po. Meron po tayong fellowship online via Google Meet po, and ayun po, ito po yung mga social medias po natin. So, let us like and share po lahat po ng services na meron po tayo. Pwede po nating isend sa mga kamag-anak po natin. And kung gusto din po ng bawat isa na i-recap or gusto mong pakinggan ulit, meron po tayo sa JBLU Church, sa YouTube po account. Pwede po tayong balikan po doon yung mga teachings po. So, ayun lamang po sa ating announcement po. Amen. Muli po tayong tumayo sa presensya po ng ating Panginoon. At muli natin ibigay ang mga papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Sa iyo ang papuri, pasasalamat aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko sa'yo. Ika'y kasama kung ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko sa'yo. Ang puso ko sa'yo. Ang puso ko sa'yo. Tayo po'y manalangin. Mahabaging Diyos, marami pong salamat sa umagang ito, Panginoon. Sa katagumpayan ng umagang ito, Panginoon. Nawa, Panginoon, naabot mo ang aming papuri, naabot mo ang aming pagsamba sa umagang ito, Lord. Lord, marami pong salamat, Panginoon, sa pagpapaalala mo, Panginoon, ng iyong banal na Espiritu, Panginoon, ang kahalagahan nito sa aming buhay. Dalangin namin, Lord God, na lagi mong ipaalala sa amin na ang iyong banal na Espiritu, Panginoon, ang gumagabay sa amin sa araw-araw. At ang katotohanan, Lord God, na wala kaming magagawa kung wala ang iyong banal na Espiritu. Marami pong salamat, Panginoon, sa mga katuruan na lagi mong ibinibigay sa bawat isa na nagagamit namin sa araw-araw naming buhay. Marami pong salamat, Ama. Marami pong salamat. Walang hanggang katapusang pasasalamat sa iyong pag-ibig para sa aming lahat.
Panginoon, itinataas din namin, Panginoon, sa iyo ang susunod na mga araw ng aming mga buhay. Nawa, Lord, lagi mong ipaalala ang kahalagahan ng iyong banal na Espiritu, Panginoon. Hallelujah, Lord God. Lord, sa umagang ito, Panginoon, itinataas namin sa iyo ang nagbigay ng iyong mensahe. Dalangin namin ang kanyang kalakasan, Panginoon. Ang protection mo sa araw-araw, sampu ng kanyang pamilya, Panginoon. At gayon din, Lord, sa aming pag-uwi, kung gaano mo kami dinala ng ligtas dito, ganun din mo po kami ingatan sa aming pag-uwi, Panginoon, kasama ng aming mga pamilya. Marami pong salamat, Panginoon, sa paggabay mo sa natapos na namang linggo ng aming buhay. Salamat sa proteksyon, sa provision mo, Panginoon. At higit sa lahat, salamat sa mga mensahe na binibigay mo sa amin sa araw-araw. Kahit kami, Panginoon, ay naka-online sa aming mga services, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa mga pagkakataon na binibigay mo. Muli, Panginoon, itinataas namin ang iyong pangalan. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, Panginoon. At ikaw lamang ang aming Diyos na tunay na nagbibigay ng lahat ng aming mga pangangailangan. Marami pong salamat, Panginoon, sa iyo ang lahat ng kapurihan at pagsamba. Sa nag-iisang pangalan mo lamang, Jesus. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susunod.